pinakakaiba, yung Winter Wonderland. Ay, wow. Oo, tapos alam mo saan ang venue? Saan? Sa covered court. Kaya yung mga umaten, mga pawis-pawis. Oo. Tsaka anong oras? 12 noon. Kawawa naman. Kaya may mga dumadaan, nagsasabihan, ano yun, mga baliw. Kaya okay lang maging maasim, basta aesthetic. Yan. Anyway, that's number 2. Puno naman tayo sa number 3. Pangatlo, ito ang mga laging uhaw. Ito ang mga hindi mapakali. Kumbaga, invocation pa lang, doxology, opening address pa lang ng CEO ninyo, magtatanong na, saan tayo iinom mamaya? Yan, diba? Basic example, Rocky Terra. Yan. Diba? Sama mo na rin si Totoy Bato. Oo nga. Ay, nako. Yan yung mga suki ng cocktail table. Ayan. Okay na maging suki ng cocktail table kaysa kung ano-anong cock yung mga pinagsusukian mo, mas diba? okay na yun, diba? Oo. Tsaka masama yung ganun, yung sabong-sabong. Ano bang cock yung nasa isip mo? Fruit cocktail. Oo. Anyway, that's number 3. Nauhaw ako. Wala tayo sa number 4. Pangapat, ito ang mga laging gutom. Yan, ako to Yung hindi pa hindi pa luto yung pasta ninyo, magtatanong na, anong oras kakain? Oo, tapos hindi pa nakakapag-register. Wala pang raffle entry, pero pagkain ang nasa isip. Oo nga, magtatanong agad, anong dessert? Yan. Kasama mo pa, meron ng nakatabihan na supot sa bulsa. Oo, magsasharon. Kasi nga sila laging nag-advance mag-isip. Ayan. Ano kaya ang gagawin kong breakfast bukas? Yan. Ay, kunin ko nga tong spaghetti. Yan. Hindi pa nakontento. Kahit yung decor sa table, binabalot. Ayan. Uy, aminin may mga ganyan. Yung yung mga bulaklak doon sa gitna ng table, inuuwi yan. Talagang alam na alam mo, Siyempre, gawain ko yan. Sayang anyway, that's number 4. Puno tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga bitter. Yan. Mga bitter kasi malas talaga sila taon-taon hindi sila nabubunot kahit consolation man lang. Oo, tapos ang sasabihin nila, yung mga nananalo daw, ay, mamalasin yan sa buhay. Oo, kaya, ay, meron na ako yan, di ko naman kailangan yan. Pero deep down, umiiyak na. Oo, na parang, Lord, please, ano ba nagawa kong kasalanan? Ay, anyway, that's number 5. Puno tayo sa last but not the least, number 6. Panganam. Ito ang mga Hakot Award! Ito talaga inaabangan ko din to every year-end party para sa ibang relihiyon na bawal mag-celebrate or hindi nagse-celebrate ng Christmas. Awarding din ito sa buong taon sino yung naging pinakamagaling na empleyado. Uy, alam mo, lalayo pa ba tayo? Diego Bandido. Nag 20 years. Nanalo pa ng 2-door na refrigerator. Tapos ano pa yung, may isa pa siyang panalunan na appliance parang microwave ba? Diba? Microwave. Grabe, mapapanaol. Mapapasana. Pero marunong lang din talaga ang marunong ang Diyos kung kanino niya ibibigay. Kasi ako nagsasabi ako, Lord, please TV po, kailangan ko ng TV. Alam mo kung ano nabunot ko? Ano nabunot mo? Ayun, washing machine. Bakit? Kasi sabi, maglaba ka daw, ang babaho ng damit. Amoy kulub ka. Ay, nakakabisyo. Sana sa mga magka-Christmas party, mabunot ka sa mga raffle. Kung hindi naman, i-ano mo na lang yan, iganti mo na lang sa pagsasharon mo. Kaya siya, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito, yan pwede mo kaming hanapin sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Itong susunod na kanta. Ito ang pambansang awit ng mga nagmamakaawa na sa employers nila. Ay, ano to? Ihian mo. Ano ba ito? Christmas bonus. Ay, Christmas bonus. Ihian. Gusto mo iniihian? Susunod na kabisyang Rockies Secret Files. Kami makakasama mo bukas na ulit. Bukas na? Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragan Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. So 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi pare. Awa. Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena.